How? Level kali? It's normal and spicy. Normal spicy. Okay. Ah. Oh, that's it. Slide that here. 50? 5? 5. Yeah. So for spicy, Arabian. Level 2, level 5, and then level 50. So grabe. Sa amo niya pa lang. Level 22. So hanggang 1,000 yung ano nila dito mga kabians, mga angka-angkang niya. So try ko rin 22, pero yung sa ate ko, level 50, lahat ng makatabi namin tumatapos. Nagsisiiyakan. Nagsisiiyakan. Nag-ubuhan pa na nag-ubuhan. Hindi rin ako patirawan. Ang kurang dyan. Hindi rin ako patirawan. Kasi sa amoy lang man guro. Kinatirawi ka na. Ano yung batay ha? Level 50 ka na. Kasi nga ko lang para namanan. That's the kind of feel like when you order it, you have to know. Oh, you're so funny. And you have to Grabe pa rin. Ano ka yung kakaon naman? Ano ka nababa? Sa mais ba? Yeah, I know that's Ano ka nababa? Hindi ka na naman. Level 50. Kaya nangayo ko sa ate ko. Do nakaus ako kang ano, kanta sa isang gabi. Buli ba tanong mo yan ata? Ano ka yung bubo? Yung bubo mo tao. Ang dobrol pa paano nang break up. Ano ka magiging may kamay-kamay na sa Kakao. Hindi namin alam yan. Kakao. Dura order na nakarintik ipag-uro na may noodles. when we did it on the head, he would go, okay, you stuff on you. Namin. So, Di ba tahan ko kamay? and then he would say, okay, I will stay behind for you to give me. Hindi mo kahang kapon may mantika. Oh, she gave me that together. I will be you are. I'm here. Yeah, I said, and this guy was giving us 30 notice to go from, and he goes, man, I said, Jeff, you picked up basically the total was, dude was standing like, just make the ship run. So he was like, yeah, that's I saw that. Unit pang noodles. Kahang pa. Lived on the ship. Ang balhas. His idea was, well, what do they do programming? Why don't we do that? Like, hey, we have to open the ship. First day, That's enough.
Ha? Kuya, it's up. Ahang? Masarap ka po. No, he said, yeah, the demonized, he said the demon water, what's it, the demon water? Right? Demon water, yeah, demon water. That's not the demon, it's Ano ka nakahang? Hindi mainit. Diba, nagkumbay ng init at kahang ba? only on that. Amoy ko makabiyan kasi gamay ng kahang. Nagabalhas ko. Pero totally, I will not surrender. Sure. Hindi ako mag-surrender. Dalawa ang ginaano ko, ang pawis ko, dalawa. Ang maasim at saka maanghang. Choose you, it's more fun. You got regular, you don't want the volcano burning our face. So nag-combine ang init at saka ang makabiyan kaya Bigas sa kanila. Ito sa ito. What do you think from it? Dito, it looks like it sounds like Filipino. mabalas ano? Sabi ko, babe, saka may chali sa kanya yung paubos naman. Bala rin hindi mo. Paubos naman niya po. Hindi ha? Init lang yung kaka. Sa amin apat, tala lang ang regular. Normal. Kuya mo pa, she's smart. Ano ha? Tata lang. Thank you, noodles. Earlier, I used to follow food. Unlimited man bitaw ang ano makabians. Unlimited ang drinks nila. So, drink more soft drinks. Pangkawagtang sa kaka. Just 5 cents. Lang to. Tinaksan mo na sa kahang. Gimix pa ako? Itong mix na dyan. So, 57. What? This one's 37. At the corner's 20. I'm sorry, 200 I like. Okay, okay. May tubig yung dito. Gani? Ito. Okay. Ano, ito ta. Sobrang ko. Gamay lang mga makabiyan sa akin. Gamay lang ako. Gamay lang. Surrender na ako. Bye-bye. Surrender na mga kabiyans.